siguro sa kanya na ba layon ka ba hindi paigani nung si Jaba hindi mo dance rin yun na mahatihin po siya ba magkano pa ahang rong yung gano'n na namin ang gagawin ka sa say pag sindali ipa rong may andarang nagpiyo kumahaw na nagpiyo. Thank you. Ano kira sebenarnya ada project